So, good day. Ngayon, papakita ko sa inyo yung mga tools na ginagamit ko. So, ito sila. So meron akong torque wrench. Ayan. Flyman yung tatak niya. Pinch drive. 28 to 210 Newton meters. Ayan. Tapos, noong 1/4 inch drive na socket wrench. Tapos, Allen set, Allen tsaka Torx. Pwede siya sa half inch, pwede siya sa 1/4 inch drive. Itong Stanley socket set din siya. 1/2 inch drive naman to. Medyo matagal na to. Yung mga 4 years na to. Tapos isang tambak. Kung Torx set, Torx Allen. Siya Allen key set na rin. Set na rin siya. Pliers, pang-adjust ng shock, pipe wrench, pantanggal ng pulley tsaka ng drive face, tsaka ng clutch, then pantanggal ng circlip, natanggal ng spark plug. Ano to? Galing to sa Raider. Sa Raider ko dati. Screwdriver, meron akong sincel. P, 8mm. Tapos meron open. Saka box wrench na ratchet yung box. Yung kabilang side. Pwede. All around tools, martilyo. Tapos pang bunat ng magneto. Sa jog ko to ginagamit, may 2-stroke din itong motor. Tapos sa Honda Click, yung screwdriver na kasama niya. So pantanggal ng spark plug ng Honda Click. Then meron pa pala ang spark plug. NGK Iridium, pang Honda Click to. Hindi ko pa pala nakakabit. And pang big time na addict. Pang lagay ko to ng sealant sa gulong. Cutter, bingot. So ignition, kill switch. So 2-stroke din to. Yung may drag bike ako. Ito yung gamit ko para yan aksidente, naglag ka sa motor, pag nahugot to, mamatay yung makina. Ito, kakit mo sa belt mo, o sa kamay mo. Ako dito ng relay, electrical tape, side cutter na maliit, liquid gasket, tsaka yung screwdriver na maliit. So carbs ko ito ginagamit. Brush, gaya man doon ng motor, ito gamitin. Hindi talaga mabahandar yan. Tapos may mga barya, drain plug, tsaka LED na bombilya. Tester ko dati, pero ngayon may tester na ako na bago. So yun,
tester. Yung tester, multi-tester. Local lang to pero okay na din. Hindi mo naman kailangan ng sobrang tester. Yun yung mga tools ko, yun yung mga ginagamit ko. Salamat.